Ako na ta. Magandang gabi sa lahat ng mga kaundoy at intay dyan. Wala akong magawa sa gabi ngayon, so magluto tayo ng ulam. Uulamin natin. So naisip kong magluto ng ano bang maganda? Isda, tinulang isda. Yung kuan lang, yung pangmahirap na luto lang, ha? Wala kaming budget. 2 pirasong isda. Hatiin natin ng ayong isa, hatiin ko. Magiging 2 na. So, yun lang ang uulamin namin. Wala akong pera. Sakit sa ulo. Tara mga. Alright. Ito yung mga ingredients natin, ha. Sibuyas, luya, tanglad, kamatis, 2 pirasong isda, at saka ano ba to? Munggay, kalamunggay, malunggay, at tubig. 3 cup lang, ha? 3 cup. Kukuha muna tayo ng ano, yung tantaran. Ano ba tawag sa tantaran sa Tagalog? Yung ganon-ganon, slice natin dyan sa mga lulutuin natin, ha? Kuha muna tayo. Watch my video. Hirap naman mag-side ng ano. Kamera natin, nanghirap. Hanapan ko pa ng paraan para mabigo man yung lulutuin natin, ha? Maghanap ako ng paraan kung paano adjust yung camera. Yan, exhibition time. Hirapan maghanap ng angle, so dyan ko nilagay para makita yung mga gagawin natin. Okay, so let's go. Ito lang yung ulam namin, bali 4 kami. Hatiyan namin ito ng 4 na piraso. Ito na mga men, tinatamad ako, so konti lang yung ginawa ko. Okay, konti lang yung inagpat ko. Una natin gawin, pakuluan ng tubig to the fire.
Yan mga kaunggoy. Wala tayong takip. So, open lang. Open. Lapit ng kumukulo yung tubig. Antayin na lang natin na kumulo yung tubig. Kumulo na yung tubig. Lagyan na natin ng tanglad. Focus. Focus. At loya. Kamatis. Sibuyas. Antayin na lang natin na kumulo ng kumulo. Masarap yung ulan namin ngayon. Alaway. Mga kadoy, nang hinaw ba ako ha? Wala ba ako naghugaw-hugaw ng hinaw ko. Hawa akong kamot, limpyo na. Kalagmayo. Sunod ang isda. Isda. Kumot na kayo o tinola. Kunting asin. Kunti lang yan ha. Malunggay.
Tapos na ang tinolang isda with malunggay. Tapos na yung ulam natin mga kamen. So, yun. Ano na ta? Samida. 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 Now na ta.